Welcome back to my channel. So, for today's vlog, magre-review po tayo nung nabili kong hair removal spray. So, eto siya. Hair Enemy Bubble. Marami kasing lumalabas nito at maraming reviews. Yung iba, okay siya. Yung iba naman, parang fake daw siya. So, etong nabili ko, titignan ko kung effective ba siya. So, try natin mga friendly. Tapos, tuturo ko na rin po sa inyo kung saan ko siya nabili. So, let's start na! Ayan mga friendly, yan yung packaging niya. So, yan yung box niya, 98 ml. Tapos, meron din siyang manufacture date at expiration date. Alam niyo yan, mahalaga yan sa mga binibili natin. Tapos, eting instruction sa likod, mga warnings. Sa pinakaitaas, mababasa mo yung mefapo. Yan yung brand name ng item. At eto na! And yes, of course, friendly, before we begin, we have to read and follow the instructions and warnings carefully. Shake well before spray. Anyway, mga friendly, if you have sensitive skin, I advise that you do the patch test before you use it. Hold the spray for about 3 inches and apply by layer and do not rub in. Ayan, so medyo nahihirapan ako dun sa spray. Medyo malakas yung pressure, yung pagbuga ng bubbles. Kung mapapansin nyo guys, no, mabalbon talaga ako. Pero lahat naman ng balbon ko is nakahiga naman siya. Iisa yung tungo. Kaya okay lang sa akin. Yung part lang ng inisprayan natin, yan lang yung itetest natin kung matatanggal yung mga balahibo. So, leave it for 8 to 10 minutes or depende sa thickness ng hair. A few moments later. Naka-skip yung video, friendly. So, naka 10 minutes na ako. Che-check ko ng konti lang. OMG, friendly, natanggal nga. Ang galing. Ang galing, di ba, friendly? Ayan o, amazing. Okay, after checking a small area, I'm gonna gently remove the cream with this clean tissue. So, makikita nyo, ayan ha, wala yung hocus-pocus, wala yung hair o kahit na ano. So, ipapahid na natin, friendly. OMG, na-amaze talaga ako. Tignan nyo. Grabe, ang dami natanggal. Oops, okay, tignan nyo. Diba? Effective siya. So, alam niyo na mga friendly kung anong dapat nating bilhin. Lalo na yung talagang mga bombayen. Char. Once all this hair has been removed, pwede na nating hugasan yung ating balat. Izo-zoom ko friendly ha, para makita nyo. Yan. So, ayan o, natanggal talaga siya. Anyway, huhugasan ko na siya mga friendly. Hindi ko na kayo sasama sa aming hugasan. Now, you know mga friendly, if this product is effective or not. Kaya, mas mabuting gumamit na lang ng mga katulad nito. Diba? Kasi, kesa mag-plucking tayo or mag-wax tayo, natutorture masyado yung skin natin. Kaya, ituturo ko sa inyo kung saan ako bumibili nito. So, ayan. Makikita niyo sa screen ko kung saan ako bumibili. Order na kayo mga friendly. At thank you so much for watching. Kung nagustuhan niyo ang video ito, pa-like naman po, pa-share po, at pa-subscribe na rin. So, mga friendly, till my next